Wala sagot boy. Uy, nawa ka mo ba mo? Ay, si ate, ano? Yung sa ano. Ante, ay ka ba? Uy, nagkakaroon kayo kung Kaya tao mo. depende kung madepende lang kay ako ya kung perang ko angan ngaya so tigdaran ko kaya may mga dara akong buangan isa kuya aram mo kung pera ano para di ano kayo yung ano kayo at sinabi ko tapos kayo Kaya tao mo. kuan niya sa utsin pa Kung ba, kaya tao mo tayo. daw mo madepende kayo kung pera kung atong tao naman sa kuya ay ha kaya daw rin 120 ako nga siya, siyempre ito harvest pa ga, may dala kulay ito. Rambol. Oo, rambol na. Rambol na kayo ito. Aday man, sige man, akala. Pag nagbabigay ka sa hermano sa Legazpi, Dapat 90, barat na ko na siguro mga 2 araw pinito. parang kilo. Oo. Nagbabigay sa Legazpi. Pero hali, kung ano kung ano sila nagawa. Suwali sa sula, may mga sula. May takbang. Magbanday na yun yung duman. Pag bilang sula, langgatot man, pag ano man. Pero ba't ang haling sula duman sa mo ang barakal? Oo. Ano kaya yan sa baga biyuan? Bagsakan. Bagsakan. Kada bilangiran, tiga abot. Wala ka rin. Ay, di ba? Talagang kamukalit na. Yo, buti wala.
90 ang kabanga. 90. 90. Oh. Kilo. 45. 2 kilo. Comfort to. Tipid lang ini oh. Eighty. Yeah. 80. 10, 20, 30, 40, 50, 70, 80. Ay, 10, 80. Bang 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 yan. Kapag mag-ipot.